Isang itinituro yan ako version at takada ako na yanto. Itang oras ngayon natin papanaw, itasidong mo anak kairwama, jajangan kaya dadumde di kastoy agong daway, di ka nagsasangit at nakada kung nayaku. Kaya ang makita halulundaan ka, taiti papanaw ko, nagipot palunay, di lugar apa pala, siksikang tulata, di ka nagsangsangit at makada kung nayaku. Paayang kadrasan, umanay alagipin, dito kailiw na. Kasatan ko, ang sing-sing bigyan ko, nawawalan ko, di nasibay mo, sabay kuman, tanay paayang umanay ang lagipin, hindi kailin na. Lumanay, umadayo ako, kasito ko. Lagipin makanayo, asikati, kakaisuna nga iyan ko, bibigyan ko, alakas tabihan ko, at sinisipin ka na araw. Hindi nagtulipatan hinggang yung palmalagip na ko. Kaya ang makita halundaan ka, taiti papanaw ko, lagip ko kay balunay, di lugar apa pala, siksikang tulata. Paayang kadrasan,